So, ipakita ko sa inyo na kauwi na pala ako, nasa bahay na ako. Wala lang, nakita ko lang siya kanina. Ito siya, sobrang cute na ornaments, Christmas ornaments. Umiilaw siya, lalagyan mo lang siya ng AA na battery. So, ayun, binili ko na siya para next year kasi nakyutan talaga ako sa sa ornaments. Ito yung pangalawa, dalawang red yung binili ko. Okay lang parehas sila. Nagustuhan ko lang kasi may ano siya, may LED ilaw siya. Para na rin siyang Christmas light. And then, pink, dalawa rin yung binili ko. Ito naman, gingerbread, yung ano niya, drawing. And then, yung isa is Santa Claus. Yan. Cute ng red, no? Parang parehas naman silang cute. So, ito yung binili ko kanina bago ako umuwi. Ang ganda nito, lalo na pag nilagyan ng battery. And then, makita mo na siyang umiilaw. Tapos, isabit mo sa Christmas tree. Sobrang cute.